Hello, unboxing mode tayo ng nakikita sa Robinson. Saka may bonus pa na Hot Wheels. Ito yung bagong labas ng Tomica na Suzuki Jimny. Ganda niya, di ba? May spring pa. Sobrang lambot. Sandin natin itong isang kulay yellow green. Bali meron pa nga na itong kulay puti eh. Kaso wala na akong makita sa mall eh. Itong dalawa lang nakita namin. Green, yellow green siya. Mas cute yung kulay niya. Yung para sa medyo maliit lang talaga siya para sa mga ibang kotse yung Jimny kahit sa totoong buhay, pero napaka-formal na tignan.
Maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits ulit sa next video na gagawin ko. Bye.